So ito yung ginawa na natin. Yan. Isa. Malaki. Dalawa. Pag ganito. So nakita ko na kasi. Pababa. May ano. So yun mga kasi no. Sabi ko kanina papatikim natin kay Mrs. to. Maghanap tayo ng gagamba ngayon. Kasi tapos na kami namigay. So, yung dito sa probinsya sa amin, ganito yung ginagawa. Parang hindi kaya. So, ito yung lagayan namin ng gagamba dito. Kahit nung bata ko, ganito. Maghanap kami yun paggabi. Gawa natin dati. Diba, lapitan mo dito. Ganon. So ganito yung ginagawa namin dati no. Bago kami maghanap ng gagamba. Yung gawin namin no. So tingnan natin kung marunong pa tayo gumawa no. Yan, tapos kunin namin ganyan no. Ito yung sa probinsya na kung maggawa kami. Great taste twice. Also, in my Ayan, pwede mo siyang ganyanin. may bago na Nido Junior for 1 to 3 years old. New look, new formula. Nido Junior, 97 pesos lang for 150 grams. Ayan, so ito yung lalagyan ng gagamba natin. Ito, tanggalin lang to. Ayan siya, pwede mo siyang ganyanin no. Ayan. Ganyanin mo. Tanggalin mo to. So pakita natin sa inyo pag tapos na no. So ito yun, tsura niya oh. Ganyan. So malaki oh. Oh. Pati na nalagyan ng gagamba. So ganito kami gumawa dati bago kami maghanap doon paggabi. Hapon pa lang gagawa na kami ng ganito, mga 10. Pag nangilaw kami ng gabi. Tapos yung lalagyan namin yung basket ng panggulay. Yun, ganito ginagawa namin oh. So gawa tayo ng marami-rami no. Punuin natin to. A few moments later. So ito yung ginawa na natin. Yan. Isa. Malaki. Dalawa. Tatlo. Apat. Ano? At yan. Saka 5. So 5 gagamba yung hanapin lang muna natin yan kasi medyo off season pa naman. So ginawa natin. Tara Gol. I-update namin kayo kung mahanap kami. Tara na. Kasi dito kami nakahanap. Diretso na. So sana mahanap kami. Mainit pa ngayon. Kumuha kami sa akin kanina. Nakain na pala ng panigi. Yan o, hinog na. So tara Gol. So yun o, san na kami nakarating o. Gitna na kami pala yan, tapos magilid. So wala doon sa unang spot natin, hanap tayo. Punta natin yan doon, sa may gilid yan doon. Subukan natin, grabe, wala pa kasi season ngayon. So nakaisang beses pa lang, ilang beses na umulan, 2, isa pa lang. So nakaisang beses pa lang umulan dito. Pero medyo nagi-green-green na yung mga halaman ulit. Yan, bumalik no. Tuyuan talaga. So season kasi dito. Anong buwan ba nag-umpisa season dito sa inyo, Gol? June yung season talaga dito, pero subukan natin kahit makatayo, kahit mapuno lang natin to bagong gawa natin ng lalagyan. So yan, try natin. So tara, hanap tayo ulit. Nakamotor kami okay, naghahanap kami ng spot na maganda. So tara. So ito, yan, ganyan sapot nya pag ganito. So nakita ko na kasi pababa yung sapot nya dito. So yun o, may sapot siya dito. No. So camel to. Pababa siya. So kunin na natin para mapakita ko na sa inyo. Baka talon pa to. Ito malon niya.
So, kita ko lang sa inyo. Maliit lang naman. So, okay. Tignan natin. Against the light. Maliit to, kakainin nyo to. So yun o. Gol, dali natin to, Gol. Ayun o. So dali namin to. Kaso natin lagay, saan natin lalagay, Gol? Yung manok ko, nakikisyuso. Magkain, nagagambaw. May sakit, Gol. May sakit. Ay, dito lang. Sipon, no? So yan, nalagay mo natin dito. Yan siya. So tabi muna natin dyan. Muna kay Dagol, sandali. Tingnan mo eh. So yun o. Balik kami ulit dyan sa may African na naman. So mahaba yan yung gilid nyan. So dito banda yan, gilid nyan. Hanapan natin. So tara, samahan nyo kami. Natin dati yung pagbata tayo, no? Ito. So sa kanila dito Ilonggo, milon-milon tawag nyo, no? Si Ilocano kasi nalimutan ko na to. Pero tignan nyo yung laman nito. Pakita natin, Gulbe. Yung laman niya ganyan, no? Sa loob. So yan, napakatamis niyan. So gito lang pag kumain ganyan, no? Tapos labas mo yung balat. Lahat ng buto nun kainin mo na, matamis to. So pag nakita kami ng ganito dati, kinukuha talaga namin lahat to. Meron pa naman sa taas, pero ito lang, kuha tayo ng dalawang ganito, patikim natin sa bahay. So tignan natin reaction nila mamaya. Kuha pa kaya tayo, meron pa sa taas ba? Pwede na siguro to. Diyan na po. Okay, video mo. Zoom mo, girl. Okay. Ayan o, pakadami dito. Marami pa sa taas, ayan o, meron pa dyan o. Doon sa taas, marami yan. Ito, dugtong nyo, madami o. Sarap din to pag medyo hilaw pa ba? Maraming hilaw pa ba eh. Ito to eh, medyo hilaw pa to. Ito. Yan o. Kuha tayo, tabi-tabi. Kuha lang kami. So yun o. Wala talaga kaming makuha. Wala to. Yun. Ito lang. So, wala off season kasi talaga. So, tabi ko yan. So, yun o. Yun yung pinakamagandang nakuha namin. So, wala talaga. A few moments later. So, yun
yun mga kasino, sabi ko kanina papatikim natin kay Mrs. to. Baby oh. Ayun nga, nakating pa na ito dati baby, wala pa. Wala pa. Patikim natin sa Mrs. natin. Baby, ako baby. Wala lang.